sports na hindi masyadong tinatakilid dito sa Pilipinas? Sana masuportahan ito ng ating mga kababayan dahil pinaghalo na dito ang boxing at ang iba't ibang sports, Muay Thai, Taekwondo, MMA. So siguro pag nakita ito ng mga kabataan natin, konti lang naman ang investment dito, may sisipain ka lang na ng mga nakasabit, okay na yun. Puno, no? Lagi lang ng ano. So, tsaka napakagandang form of exercise ito, self-defense pa, lalo-lalo na sa kababaihan, makakatulong din ito. Tingnan natin kung ano maging resulta. Senator, may plano po kayo na kausapin ng UAAP, NCAA, tsaka mga collegiate association para maisama yung kickboxing as sports? Magpapa-national competition ulit kami ngayong summer para makita nung